Mga sangkap, kailangan natin ng 3/4 kilogram ng karne ng manok. So, una ilalagay lang natin siya sa ating malaking kawali. Tapos, magdadagdag tayo ng 1/2 teaspoon ng ground pepper or paminta. Kailangan din natin ng 1/2 teaspoon ng asin. At 2 tablespoon ng soy sauce. Para mas lalong sumarap yung ating adobo, kailangan din natin ng 6 pieces ng star anise o yung sangke. Tapos 8 dinikdik na bawang. Magdadagdag din tayo ng 8 piraso ng bay leaf or dahon ng laurel. So guys, ipapahid lang natin yung ating marinade doon sa ating karning manok. Tapos magdagdag tayo ng konting tubig. Tatakpan natin siya, tapos lulutuin natin siya ng mga mahigit 2 o 3 minuto. Tapos pabalik ta rin natin yung ating manok. So paulit-ulit natin gawin ang proseso na to pagkaraan ng ilang pang minuto hanggang maging matuyo na yung ating marinade. So kapag ganito guys na medyo tuyo na yung ating marinade, tsaka tayo magdadagdag ng 1/2 cup ng mantika. So yan lang natin siya hanggang uminit siya at maprito niya yung ating manok. So pagkaraan ng 3 hanggang 5 minuto ay babalik rin natin yung ating manok guys. Gaya nito. Hanggang maging golden brown na siya kagaya nito. So there you have it guys, ang ating adobong Bisaya. Para updated ka sa mga bagong videos, huwag limutang mag-subscribe sa aking channel, kusinera.ph, at maraming salamat sa panonood!